Hi guys! Magandang hapon po sa ating lahat. Ah, Shoutout po sa lahat po ng kamardi natin, mga kapwa reactors po ng Mardi. Isa pong magandang araw po at isa pong magandang hapon sa lahat. And guys, medyo nalito tayo ng konti sa ating live today. Kasi hindi napapahinga po tayo ng konti guys. Tutulog po tayo. At sana po ay okay kayo lahat dyan, mga kamardi natin. Shoutout po ng maraming sa lahat ng mga bumabati po. At sumusuporta po sa ating Mardi. Guys, maraming salamat sa inyo na patuloy po kayo nagmamahal sa ating Mariano at Cindy. Yan. Share muna natin guys ang ating live to today. Kagabi guys, pag tapos ko mag-live, hindi po maganda yung ating pakiramdam dahil hindi ko alam, siguro nung nalipasan kasi ako ng tanghalian. Parang nakalimutan ko, mayroon akong ginagawa. Hindi po ako nakakain agad. Nakakain ako mga bandang alas 3 na yata yun. So, pagkatapos ko ng live kahapon, talagang sumama talaga yung pakiramdam ko. Talagang para akong nalagnatin sa sakit ng ulo ko. Kaya ang ginawa ko, maaga akong nagpahinga. Yan, migil-migil siya po sa lahat ng sumusuporta po sa ating lahat guys. Thank you so much sa walang sawang pagbisita niyo po sa mga live namin, mga reactor po. Thank you. Shout out po sa lahat diyan sa baba. Dahil lang guys kasi nag-share pa ako. Sana all, no, guys, no? Ayan, okay na. Okay na rin po yung live natin. Medyo hello, mega love shout po sa lahat po sa baba. Shout out po kay Kuya Roland, kay Roldan, shout out po sa iyo, Roldan Aquino po. Kay John Ree, Batatas po, shout out po sa iyo. Kay Nob Tamayo po, shout out. Jeffrey, shout out po sa iyo. Elder Ego, shout out po sa iyo. Shout out from Cocomelon po. Team Cocomelon, shout out po sa inyo lahat. Siyempre, of course, sa ate ko, Ate Erlinda po, shout out po sa iyo. Kay Renanti po, Urbano, Team Palaban, Shurid Mardi, Defenders, shout out po sa iyo. And of course, sa mga nagmamahal po sa Liu G, hi po sa inyong lahat. Guys. Hi po sa Sir Liu G. Yes po kay Kuya Jeffrey. Maraming salamat po sa pagbati. Yan. Ngayon guys, hello po Sir Leo po sa pibo ni Angelito Bunghanoy. Hello po Bunghanoy, siya ang Angelito. Share po. Ngayon guys, hindi ko alam kung totoo ba yung balita guys. Hindi ko po alam kung kung totoo ba ito. Balitaan niyo naman ako guys. Balitaan niyo naman ako kung hello po kay Michael Hinko pala. Shout out po sa iyo. Hello po kay Paul TV po. Shout out. Good afternoon po Lods Leo. Yeah po. Good afternoon po sa inyo. Balitaan niyo naman ako guys kung ano po ang nangyayari kasi wala pa akong alam dahil galing po ako sa labas. May ginagawa din ako. Ano po ang balita? Ano po ang balita niyo guys? Hello po, shout out po Lord sa Boy next door kay Kim Morias. Shout out po sa Kim. Thumbs up Dan Lord. Salamat po Renante. Shout out po sa iyo. Shout out, I'm here again. Hello. Shout out din sa iyo sa Sobrick White. Sobrick White po, shout out po sa iyo.
Siyempre po sa ating mga kamardi dyan, shout out po sa lahat-lahat po na nandito. Maraming salamat po guys sa suporta niyo po sa lahat po ng mga kapwa reactors guys. Ngayon guys, i-share ko lang po sa inyo, talagang ang Mardi po talaga ay nandiyan lang po palagi sa atin. Kailanman ay hindi po nangiiwan po yung Mardi. Kailanman ay hindi po sila tumatalikod sa atin. Nandiyan lang po sila at tuloy po na talagang nagpapasaya sa atin. Kumbaga, kahit na anong mangyari, ang Mardi po ay nandiyan talaga sa Mardi Nation. Kumbaga tayo lahat ay pinasaya, hindi tayo kailanman iniwan, hindi man sila kailanman ay nagbago sa atin. Kahit na minsan may mga time na uh, tawag ito, naglalaylo man tayo, busy man tayo, ang Mardi po ay nandiyan pa rin, patuloy pa rin na nagpapasaya pa rin sa atin. Yan po ang kagandahan po sa Mardi guys. Kaya talagang napakasulit po talaga sa Mardi. Sobrang po ako sa Mardi. Sobra po akong napamahal sa Mardi talaga. Mula noon hanggang ngayon talagang Mardi lang talaga ako. Hindi po ako kailanman pumunta sa iba. Salamat po sa iyo, Sobri ha, Sobri. Good afternoon po kay Joe Monroy. Ma'am Angie, nasaan ka na? Hello po, shout out po kay Leo G. Love sa Kalam. Leo G, mahal din namin. Maraming salamat po sa pagmamahal po ng Mardi. Leo G, maraming salamat po sa sumusuporta, sa mga naniniwala, at sa mga nanatili pong nandyan pa rin kayo. Yes, sobre na lang po. Yan. Ang cute ng pangalan mo, Sobri. Salamat po ng maraming sa iyo. Patuloy na sumusuporta po sa amin. Kaya guys, sabi ko sa inyo guys, talagang kailanman ay hindi talaga ako bumibitaw. Kailanman hindi talaga ako bumibitaw sa Mardi. Hindi rin ako nanonood ng mga iba't ibang mga love team. Hindi rin ako nanonood. Kumbaga, kung nagiging busy man ako, kung may pagkakataon man akong nanonood sa kanila, dyan lang talaga ako. Kumbaga, talagang, sila lang talaga yung aking idol at sinusuportahan. Sana all guys, no? Hello po, Baby Anggi, shout out po sa iyo. Shout out po and good afternoon dito. Good evening sa iyo diyan. That is your nickname. Okay. You always welcome here, Sobri. And thank you so much na binigyan mo kami ng oras dito sa aming ginagawa. Kasi minsan kasi guys, pag busy na po ako, talagang wala na rin po akong live. So sa ngayon, may time pa tayo, wala pa tayong ginagawa. So lagi po tayo nagla-live, lagi po tayo magkasama, magpapasaya ng tao. Okay. Kanina guys, mayroon po akong nabalitaan po na talagang hindi ko akalain bakit kaya ganun. Ano guys, no? Sabagay, mayroon talaga na pagkakataon talaga na magbabago ang tao. May panahon talaga na magbabago ang lahat. Pero pinaghandaan ko na yun eh. Kumbaga, talagang nakahanda na po ako dyan dahil kumbaga, nasa YouTube lang naman talaga ako. Hi po kay Neil Ipante po, shoutout po sa iyo. Mga Angie, akyat ka, Panaser, Leo, nalungkot. Salamat po. Sana all hindi malungkot lahat. Hello po kay Kuya Jeffrey, basta ako, Mardi lang, malakas at Leo G lang, malakas. Siyempre po, lagi po tayong Mardi. Kahit masabihin natin ay kahit sabihin natin po ay meron tayong mga dumating na mga love team, meron man tayong mga dumating na kumbaga, pinapares-pares tayo, kahit anong mangyari, Mardi pa rin tayo. Yes. Talagang, kahit anong mangyari po, Mardi lang talaga. Okay. Sana all happy.
Sana all happy. Sana all happy. Happy naman ako kasi nandiyan kayo guys. At alam ko hindi niyo ako iiwan kahit anong mangyari. Kahit anong mangyari, pagkakaibigan pa rin tayong lahat. Tama po ba ako? Leji, lang sa kalam. Nalabaltaan ko lagi ka raw, tulala. Hindi mo aking pagkawala. Sana all kanta yun eh. O, sana all may kanta. Pero guys, ako po ay talagang patuloy po na nagpapasaya sa inyo. Habang mayroon po akong channel, nandito po ako. Nandiyan ako paragi sa inyo. Bilang kaibigan, bilang kuya, bilang ano pa ba? Tropa, yan, friend. Hello po kay Kuya De La Cruz, shout out po Lods Leo, sabi po ni Kuya J. De La Cruz. Habang nandito po ako, palagi akong sumusuporta sa inyo, palagi po tayo magkasama, higit sa lahat, sana po ay walang magbabago. Kahit man tayo ay magkakaroon po tayo ng iba't ibang mga love team, magkakaroon po tayo ng iba't ibang mga kapare sa buhay, sana po ay walang magbabago. Lahat po ay susuportahan po natin silang lahat. Basta ba masaya ang bawat isa. Yun na po yung akin doon. Basta ba masaya ang bawat isa, okay po sa akin yun. Ang sa akin lang talaga ay wag lang talagang mambabastos ng babae. Kasi yan talaga ang pinaka number 1 ko talagang mortal na kaaway. Yung pambabastos ng mga babae. Kasi kailanman hindi po ako nambabastos ng babae. Yun lang talaga sa akin. Basta happy tayo, walang problema. Basta nirespeto, okay ako dyan. Yan lang po sa akin masasabi ko. Pero oras na isa sa mga kasamahan natin ay mga binabastos, ako mismo ang mga kalaban niyo. Hindi ako nagbibiro. At saka meron po akong isang salita. Pag nasa tama ako, kahit sino ka pa, hindi ako natatakot. Yun lang naman eh. Sa akin. Kasi napakataas ng respeto ko sa tao. Napakataas ng respeto ko sa kapwa ko. At higit sa lahat, napakataas ng respeto ko sa mga babae. Kasi hindi po ako naglalaro ng babae. Basta ba masaya tayong lahat, guys? Okay. No problem. Pero ito lang talaga ang ano ko. Pag may nababastos ng babae talaga, durog talaga sa akin. Lalo na pag mga kaibigan ko na malapit sa akin, hindi po pwede sa akin. Talagang lumalabas talaga yung pagkakademonyo ko talaga. Ako, napakabait ko, pagkakasalanan ko, kung kaya kong lumuhod sa'yo, lumuhod ako. Pero kung mabastusin mo yung mga kaibigan natin babae, lalo na pagka mga Mardy Nation, talagang sasabihin ko nga sa inyo guys paras-paras lang tayo isang buhay. Pero matatakot ako sa iyo pagka bakal yung kinakain mo. Umaga tanghali. Pag ang pang-almusal mo ay bakal at graba at bato, matatakot ako sa iyo. Pero kung paras lang tayo kumakain ng kanin, lalo na pagka nasa tama ako. Kaya nga sabi ko sa inyo guys, ayaw ko na talaga ng magiging birador. Kasi iba, mahirap. Kasi ayaw ko na magkaroon ng ayaw ko makapagsalita ng masakit sa kapwa ko. Kahit na mayroon mo siyang ginagawa na masama. Kasi nga, napakahirap pagka nakakasakit ka ng damdamin. Hello po kay Lidor B. Shout out po sa iyo. Kay Iro Atienza po, shout out po sa iyo. Yan. Hello po kay Mami G. Nandito pala si Mami G. Sorry, di ko nakita agad. Nandito po si Mami G. Kay Johnny po. Shout out po kay Johnny Canida po. Shout out po sa iyo. Good afternoon po. Thumbs up dan. Nandito po si Mami G.
Parang kayo nga nandiyan yung kanina, hindi ko napapansin. Oh, hello po, Ma'am Anggi, sabi ko ni Hero Atienza. Basta, basta ba masaya po lahat, ay okay lang ako. Rock, shout out po sa iyo. Hello, Sir Leo. Pa-shout out po, okay. Hello po sa iyo. Basta masaya ba lahat, no problem. Lalo na pagka-part po ng Mardi, binabastos talaga pong nadidimonyo po tayo. Hello po sa ating kaibigan at kapwa reactors po. Good afternoon ho, sabi po ni Sipin Shi, Share 6. Shout out po sa iyo. Hello po kay Michelle. Michael po nga pala. Pa-shout out po Sir Leo. Ayan. Yan. Basta ba guys, masaya pa kayo sa DG, okay ako. Pag halimbawa naman hindi na kayo, parang nabuboring na kayo sa Mardi, sa DG, at mayroon na pong kalab si Anggi na iba, at okay naman, masaya naman, at pinalagaan naman siya, wala tayong problema doon. Okay tayo doon. Masaya po tayo. Shout out po, Lods Leo po. Ano po kay Rosmi? Shout out po sa iyo. Hello po kay Jenny Boha, thumbs up Dan. Salamat po sa pagdalaw sa inyong lahat. Ganun lang naman tayo eh. Kumbaga, lahat po ng love team, suportahan po natin, bago man yan, o bagong dating, o bagong development yan, ganun talaga. Talaga pong sa larangan po ng ganitong buhay ay kailangan po natin tanggapin yung mga ganun. Hello po, sabi ni Anggi, ganun ba? Kasi kung saan po magiging masaya yung tao, hindi tayo. Di ba guys? Hello po kay Kuya Marlo. Marcelito po, shout out po. Good afternoon, Idol, Bull Next Door. Shout out po. Yes, shout out din po sa iyo, Kuya Marcelito. Marcelo. Ngayon, guys, paano po kung masaya sa iyo, Sir Leo? Sakalam. Sakalam pa more. Napakagatuloy ako ng labi na wala sa oras. Sana all. Pero kung talaga namang masaya siya sa ibang mga love team, walang problema sa akin. Ako po ay sumusuporta. Ako po ay susuportahan ko po silang dalawa kung mayroon man. Basta ang atin lang talaga ay basta may respeto, saludo ako. Yun na po ako. Basta i-respeto lang natin yung bawat isa, okay po tayo doon. Ganoon lang naman yun. Kasi ako po talaga guys, napaka-respeto ko. Hindi po ako nagyayabang at hindi po ako nagbubuhat ng sarili kong bangko. Ako po ay wala po akong inaapakan tao at wala rin po akong nakalabang tao. Honest to say guys, more than nahigit na pala ako isang taon sa Mardi. Pero wala po akong nakaaway na reactor. Siguro, mayroon po akong mga kasama at nakasama ako sa grupo na yon, at yung mga kasama ko sa grupo na yon ay nakaaway nila, nadamay ako kasi nasa grupo ako na yon. Pero never po ako nakipagsagutan sa mga kapwa ko reactors. Kasi nga guys, ayaw ko talaga yung nakakasakit ako ng damdamin ng kapwa. Ayaw ko yung nakakasakit ako ng damdamin ng kapwa natin mga reactor. Kung mayroon naman po akong napagsabihan na siguro pagpapayo ko yun. Siguro pagpapayo ko bilang isang kaibigan, kung ako may nakakatanda sa kanila, ganun po yun. Kasi hindi po ako nagyayabang guys, kasi napakahirap ng tao. Kung ano yung nakikita nyo sa akin, ito na po ako. Yayakapin ko pa kayo pag nakikita ko kayo. Ganun po ako.
Mapagmahal po ako sa kapwa, guys, at hindi po ako naghahanap ng away. Hindi po ako naghahanap ng gulo. Higit sa lahat, hindi po ako naiinggit sa aking kapwa. Kasi ako, kontento na po ako kung ano mang meron sa akin. Ito lang po ako. Kung tatanggapin nila ako, okay sa akin. Basta ako, guys, ang pinaglaban ko lang ay nasa tama. Totoo po ako. Totoo po ako, kaibigan. Sino ba ang pinipili mo? Sino ba pipiliin mo? Mahal o mahal ako? Si Angge na nagtatanong. Sino ang pipiliin ko? Mahal o mahal? Ikaw. Hindi naman po pwedeng isasabihin ko sa iyo na ang pipiliin mo yung mahal ako. Yung mahal ka. Nasa iyo yun. Kumbaga, malaya kang pumili. Malaya kang pumili. Sa lahat ng oras, malaya kang pumili. Basta sa akin, mahal ko kayong lahat. Kahit anong mangyari, nandito ako sa iyo. Bilang kaibigan, nagmamahal sa inyo. Yun lang po ako. Kasi ang hirap kasi pipilitin na kahit wala ka na, pipilitin mo pa rin. Maganda yung pagkatutukan. Oops. Bigay lang shout po. Mami Yangi, sabi po ni Melky TV. Yan. Papa P, kaya ko, Idol Leo, pareho tayo, magpagmahal din ako. Kaya nga po eh. Yan, tama po. Basta guys, kahit anumang mangyari guys, mag-successful man tayo sa buhay. Kung halimbawa man, bibigyan ako ng Panginoon na pagkakataon na magkakaroon pa ng pangalan guys, babalikan ko kayo. Hindi man ako nangangako kung ano man ang aking babalikan. Kung magkakataon man guys na magkaroon man ako ng pangalan, magkaroon man ako ng pagkakataon na tumulong sa kapwa. Ang sa akin lang po guys, hindi ko kayo kalimutan. Basta po, ipagpipirin nyo lang po ako. Ipagpipirin nyo lang po ako sa larangan po ng trabaho ko. Kasi po napakadelikado po yung trabaho. Napakadelikado ko po yung trabaho ko talaga. Kaya ganito na lang ako kabayad sa tao kasi lagi po akong sinasabihin na mag-ingat ka pala. Hello po sa lahat po na dito. Akit daw si Anggi, okay. Ayan guys pinakit na natin ang ating nag-iisang Anggi. Ayan guys, lagi pong welcome siya guys sa ating lives po. Oy, gulat naman ako sa iyo. Ikaw pala yung Angelica. Hala, baby ni Marco. Oh my God, baby ni Marco, oh. Sino bang Marco ang sinasabi mo? Hindi ko alam yun, Tingnan mo dun sa, Shout out po kay Geraldine. Dun sa live ni Kuya Perkap kagabi. Ganun po ba? Hindi ko alam yun, Congratulations at nagkaroon ka ng Dun yun nagawa. Tapos si Ma'am Angie rin. Meron na kaming dalawa. Romantic ka na naman. Di ba sasabihin ako sa'yo? Shout out kay Geraldine po. Ito si Geraldine. At yung wala pa yung mo. Ma'am Angie, wala pa yung hun mo. Ma'am Angie, wala pa yung hun mo dyan. Si Chupapi. Bakit ba ang umakyat? Hindi ko alam. Di, okay lang. Welcome naman lahat po. Anytime po, welcome po si Angelica dito. Kahit sino po umakyat, welcome po lahat. No problem. Sana all. Wala akong boss, kakagising ko lang eh. Mama G! Ibig sabihin napuyat ka. Tama ba ako? Alas 3 yata kami natapos. Sana all may napupuyat. Ako kasi nagpapahinga na agad ako. Mama G, alika na. Kasi wala pa yung hun mo dito, si Chupapi. May naramdaman.
Kaya niyo Welcome yan. po ang lahat guys dito guys. Okay, Kayo no na problem. bahala dyan. Kayo na bahala dyan. Kaya niyo yan. Okay lang, mamanjik. Hmm. Wala pa yun talaga. Naiinis So, na ako. kumusta naman ang ano mo? Kumusta naman ang love team mo, Angelica? Masaya naman. Edi sinusuportahan nila. Yan. Napakadaming supporter Wow. kagabi. Oh my God. Siguro mga Sana. 152. Kung Yan. nandun ako kagabi, matutuwa ako sa'yo dahil nagkakaroon ka na ng kumbaga, katuwang sa kasiyahan. Naman. Sana all may katuwang. Yung hindi nagbabago. Hindi nga siya nagbago eh. Ay, Siya, eto. Kasi, Pero nakarereto sa'yo. irenito Ano? mo talaga. Sino ba yan? Miss Taray. Si Miss Taray. Wala, Sino bang mamanji, Miss Taray wala. na yan? Hindi ko naman. Wala Hindi ko kami. naman Di kilala ba yun. meron akong baby Marco, di ba? Oh my God. Sana all, baby Marco. Sana all, my baby. Pero, Angelica, alam mo, gusto na kayo ng baby mo. Okay lang po. Alam mo, Angelica, sa totoo lang, ang gusto ko talaga yung hindi nagbabago. Para mang Mardy ba? Na Iba ka hindi dyan. nagbabago ang Mardy. Makapag-face Kaya- mask nga yung mga itsura ko eh. Kaya ang Mardy lang talaga ang malakas. Mardy lang talaga ang sakalam. Totoo yan. Ay, may kakanta ko sa iyo. Hello, Para hindi ka masaktan Ilongga Vlog. dyan. Share out po sa'yo. Ilongga Vlog, Ito. share out po. May sasabihin ako sa'yo. Ano ba yun? Ito. Go Nasa ahead. na yun? Ni-screenshot ko lang to kagabi. Sabi nila, Bigyan kita share out po. sabi nila, pag paulit-ulit ka ng sinasaktan, iwan mo na. Pero hindi nila alam na mas masakit na I let you go yung taong pinangarap mo sa buong buhay mo. Sana Ganun ba yun? Sino ba pinangarap mo pala? Pwede mo may share mo Hindi sa siya. akin? Pwede siya. Okay. Masaya ka naman sa kanya. Masaya ka naman sa kanya, Angelica. Yep. Yep. Ay, ayos na, panalo na. Guys, may nananalo na guys. Magandang hapon po sa host and sa co-host mo, Tamsak Dan po. Ay po kay Jen Nunez. Share out po sa iyo. Nag-aaway pa si Ma'am Angie kagabi tsaka si Miss Taray. Bakit nag-away? Ewan ko sa kanilang dalawa. Nabasa ko kagabi. Ano ba yung sabi ni Miss Taray, unsubscribe niya daw si Ma'am Angie. Ganon? Bakit naman Ma'am Angie, di ba totoo yun, Ma'am Angie? Ma'am Angie, di ba totoo yan? May jacket ka na po, Jen. Bakit naman mag-away-away? Hindi Ay, naman dapat prank lang mag-away-away eh. Prank lang yun. Hindi naman dapat mag-away-away eh. Kasi ang totoo niyan guys, hindi tayo ba dapat mag-away-away, kundi tayong lahat po ay magmamahalan. Guys, nakita niyo ba si Marco? Nakita niyo ba siya? Nakita niyo ba si Marco? Ba't wala siya dito? Walang anuman, Jen. You always Ano welcome to? here. Sir Leo, pwede Leo, sa pwede akin ba na lang akong, yung kausap mo. Oo naman. Kaso mayroon na sa baby. Paano ba yan, Jeffrey? Wala namang problema. Kaso nga lang, tanungin natin si Angelica kung papaya pa po ba siya. Kasi meron daw siyang baby Marco eh. Wala tayong magawa kung talagang meron na. Eto. Sa lahat ng may gusto sa akin, sasabihin ko na sa inyo. Hindi Lahat na may po gusto. pwede. Kasi magagalit sa akin yun. Sana all. Pinapagulitan ako kagabi. Ayoko ba daw matulog? Sana all may magagalit. Prank lang yun, pero dito. Prank lang yun. Pero tinotoo ko. Okay po, Mami Angie. Sige, okay lang naman ako. Kakanta na lang ako para masayang kayo. Ang boring eh. Sir Leo, nag-jacket ko. Nag-jacket ka na. Neil, nag-jacket ka na. May jacket ka na. Melski, nakita mo si Marco? Melski. Palagi ko nung nakikita active to eh. Melski na to eh. Melski, nakita mo na si Marco?
Ano yan? Hindi makapila. Ano? Ano ba Hindi nangyayari makapila. sa'yo? Ano ba nangyayari sa'yo, baby? Umakit ka nga dito. Sana Sana all all. may nagagalit. Kaya nga sana all may nagagalit. Nasaan yun? Sabi ni Jane na Nunez, sabi niya, na sana all may nagagalit daw. Salamat po sa iyo, Jeffrey, sa walang sawang pagmamahal mo. Sa mga Wala kaibigan ko dito hinahanap po, ko nga si Marco maraming salamat. Sige, Melski. Kantahan mo na, Angelica. Hindi? Masakit tong kakantahin ko kaya ito. Wait lang. Ayaw maiiyak ha? Sana all. Huwag muna yung mataas kasi nawawalan ako ng boses. Sana all may baby. May baby ka naman si Ma'am Angie. Yung hindi nangiiwan, at hindi nagbabago. Ay, sana all. Yan ang Sana all. Saan na kasi Sana all. ito na. Wait lang. Mag-ano siya Okay, go ahead. Go. Paano wala akong baby? Ito na. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Shout out po kay Sabi na lang James TV. Luwag nang mag-alala at okay lang ako. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaalam. Sana all. Hahayaan mo na minsan. Sana all meron. Kaya tumiling ako kay Bathala. Sana ay hindi siya luluha pa. Shout out po team. Sana ay hindi siya mag-iisa. Team Max Short. Sana lang ingatan mo siya. Dahil binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawala hanggang sa isayang pagmamahal. Nagkaitagal ko ring binubuo. Nagkaitagal ko rin hindi sinuko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Yes. Ito na. MMBN, shout out po sa'yo. Na kanyang maririnig. Ito nang huling tingin at dati siyang ginigilig. Ito na ang huling araw ng mga yap ko at halik. Ito na. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaalam. Hayaan mo na lumisan. Ingatan mo siya.
Naliwala niya ako dahil sa'yo. Nawala hanggang sa isayang pagmamahal. Nagkaitagal ko rin binubuo. Nagkaitagal ko rin hindi sinuko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Heto Yun, no? na huling awit na kanyang maririnig. Heto na ang huling tingin na dati siyang kinikilig. Heto na ang huling araw na mga yap ko't halik. Heto na, eto na, ingatan mo siya. Yun, no? Congratulations sa inyong dalawa, Angelica, tsaka yung baby Marco mo. Okay, sana ay pagpatuloy mo lang yung pagsuporta sa Mardi. At maraming salamat sa bawat akyat mo sa mga reactors ng Mardi. Kaya, okay. Okay, Anggi, akyat ka rito, Anggi. Ayaw mo Kailangan may ba ng, karimbal sa taas. Kailangan ba ng RFID sa elevator papunta dyan sa condo o sa taas? Teo. Always welcome po. Lahat po dito ay welcome po lahat. Ito, kanina, ay kagabi. Sabi niya, kasi kilala mo ba si Lods RC Supremo? Oo, kaibigan ko. Of course. Sinabi niya, kami daw yung co-host doon mamayang gabi after ng live ng Mardi. Okay. Good. Kami yung magre-react. Di, maganda yan para at least may mga kumukuha sa'yo, may mga, kumbaga, para mas masaya ka. Pero kung babayaan pag-aaral mo, of course, payo ko lang sa'yo, kung babayaan pag-aaral mo. Diba? Sergeant, papers ko, share ko official. Thumbs up, done. Kantok naman, mas maganda sana kung Miss Auntie ang nandyan, super kilig. Sige na, Kuya Leia, bababa na ako, punta ko Ma'am Auntie. Kay Ma'am sige, Mami. sige. Okay, sige. Papakatin ko muna si Angge, ha? Sige po. Okay. Okay, super kilig, thumbs up, done. Sabi kay Ariel, shoutout po kay Ariel, shoutout din po kay Laureano, shoutout po sa inyo kay KMG, and of course sa ating kaibigan na si Remy, shoutout po sa iyo. Magandang hapon din po sa iyo, KMG. Okay, guys. Nasaan si Anggi? Akit muna kasabay kung mayroon kung hindi ka busy po. Akit ka po dito. Kung hindi ka, akin ka na lang, sabi po ni Jeffrey. Ayan. Tingnan natin si Angelica kung available pa, pero meron na siyang Marco eh. Kaya mahirap natin pilitin. Pero nasa kanya pa rin yun kung sino ang pipiliin niya. Magandang hapon po, Lodge. Magandang hapon po kay Aris po. Shoutout po sa iyo, team. Maxshort po. Shoutout po sa iyo. Parang gusto mag-ihaw ng kalibo. Fish na term. Mamakit ka na. Aking ka na lang. Ay, nako. Ayan, Jean daw. Sana all. Nasana si Anggi? Bakit hindi siya umakyat? Yes po, maraming salamat po sa iyo, Bian, sa walang sawang pag-support mo sa lahat po sa amin. And of course, sa asawang ko, si Derek Pikwa.
Maraming salamat sa yung dalawa. Mag-asawa. Ito yung mga mag-asawa guys na talagang nagkakaisa sila na suportahan po ang Marley. Sige, kakanta muna tayo. Kanta muna ako guys ha. Kahit man na may mga bagay tayong kailangan tanggapin, mayroon tayong mga bagay na kailangan natin tanggapin na hindi ko akalain na ganun na pala ang lahat. So, ganun pa. Kumbaga, gulang tayo kaysa ng mga ginagawa natin. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Bukas nga'y wala ka na sa aking isip. Hindi mo ba naaalala mga kahapon na dati ay anong saya, anong tamis? Sa iyang pag-ibig natin ay nakapanginayang. Ngunit sa aking mga mata, di kalabisan lamang. Patuloy na nasasaktan ang mga puso. O bakit kay sakit pa rin ang paglayo? Wala ka ba ngayon sa aking piling? Nasasaktan ng mga puso at damdamin. Ngunit sa'yo aaminin, ika'y mahal pa rin. At kung sakaling na muling makita at marama na mayroong pang pag-asa, hindi na dapat pating pangdayain, hayaan nating puso at mapasya. Oh yeah. Wala kang man ngayon sa aking piling, nasasaktan ng mga puso at damdamin. Mulit sa iyong aaminin, ika'y mahal pa rin. At kung sakaling na muling magkita at marama na mayroon kang pag-asa, hindi na dapat pating pangtayain. Kaya nating puso at magpasya. Oh yeah. Thank you guys. Thank you so much sa pag-support niyo po. Yes. Lagi na lang kitang naaalala mula nang tayo'y di na magkita. Kung ikaw ay nagtatampo,
Kailangan bang ganito? Bakit hindi natin muling ibalik ang tamis ng pag-ibig? Muling pagbigyan ang pusong nagmamahal. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Sayang naman ang ating nakaraan. Alam ko ikaw lang ang mahal. Saan ako tutungo? Bakit hindi natin muling ibalik ang tamis ng pag-ibig? Muling pagbigyan ang pusong nagmamahal. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Sayang naman ang ating nakaraan. Alam ko, ikaw lang ang mahal. Kailangan ko ay ang tulad mo. Hindi ko sa'yo'y mawawala. Kailangan bang ganito? Bakit hindi natin muling ibalik ang tamis ng pag-ibig? Sayang naman ang ating nakaraan. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Sayang naman ang ating nakaraan. Alam ko, ikaw lang ang mahal. Kailangan ko ay ang tulad mo. Ngunit kung ika'y mawawalan, saan ako tutungo? Bakit hindi natin muling ibalik ang tamis ng pag-ibig? Muling pagbigyan ang pusong nagmamahal. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Sayang naman ang ating nakaraan. Sayang naman ang ating nakaraan.
Hello po, magandang hapon po. Hi, how are you? I'm fine. Welcome po. I'm fine. Ma'am Angie, akyat ka na. From Yano Army po. Yano Army. Ay, Yano Army po. Shoutout po, Yano Army. Yan po yung unang... Shoutout po sa team Coco Melon at sa Yano Army. Shoutout. Shoutout po sa lahat dyan, guys, na binibigay. Hi, welcome. Welcome po. Ma'am, ayan na si Ma'am Angie. Hi, Ma'am Angie. Melky, Oh, bakit mo ba kanina? Alter Ego. Melky, makita kayo, di ba? Shoutout Pasensya ka na Melski kanina, ha? TV. Di ba si Melky umakit kayo na yan? Umakit yan? Opo, opo, opo. O, bumaba siya. Shoutout po sa lahat kay Beth Kubalan, shoutout po sa inyo. Marlito po, shoutout po. Mario Bay, shoutout po sa inyo. Sa lahat po ng mga bagong dating dyan, guys, shoutout po sa inyo lahat. Kay Boss Rodriguez po, shoutout po sa iyo. Ate Erlinda, shoutout. Salamat sa pag-akyat mo, Anggi. Saka kaya Jen, kumusta po kayo? Welcome po. Okay lang. Masaya. Oo. Buti naman umakyat ka. Kanta ka na po, host. Kanta ka na, host. Sige, go. Ikaw muna. Kanta ka muna. Hindi pa ako marunong kumanta. Kanta ka lang kahit anong kanta. Go. May shoutout sa'yo, Jay De La Cruz. Naririnig po ba yung ano, yung music? Opo, madam. Naririnig po. Opo, opo. Naririnig po. Okay, okay, okay. Inaamin ko, nagkamali ako. Inaamin ko, saktan ko ang puso mo. Iniwan ka lang, walang dahil. Sumama sa iba, hindi man lang sa'yo nagpaalam. Hindi man lang nagpaalam. Nabalitaan ko, lagi ka raw tulala.
Dinibdib mo ang aking pagkawala. Lagi ka raw umiiyak, lagi mo raw akong hinahanap. Di ka pa rin nagbabago, mahal mo pa rin ako. Oh, nangihinayang, Ouch! puso ko. Sakit naman. Lumuha ka lang, nasaktan lamang kita. Hindi na sana iniwan ka. Iniwan kang nag-isa at nagdurusa. Sana'y Kakaiyak naman, Mami G. Nabalitaan ko, lagi ka raw tulala. Umiyak na rin si Alter Ego. Oh. Nagdib mo Agoy-agoy. aking pagkawala. Lagi ka raw umiiyak, lagi mo raw akong hinahanap. Ba't ka rin nagbabago, mahal mo pa rin ako. Oh, nanghihinayang ang puso ko. Sa piling ko'y lumuha ka lang, nasaktan lamang kita. Hindi na sana iniwan kang nag-isa at nagdurusa. Sana'y patawarin na. Parang si Jessa Saragosa lang ang dating, Lods. Ah, wow. Nanghihinayang ang puso ko. Sa piling ko'y lumuha ka lang, nasaktan lamang kita. Hindi na sana iniwan na nag-isa at nagdurusa. Sana'y patawarin na. Wow, nice. Galing naman, Ma'am G. Galing. Sana all magaling kumanta. Aww. So sad. Parang di ko yata kaya, pag sa buhay ko'y wala ka. Aanhin ang pag-ibig, puso ay Ouch, pingi tali. Nagbigti na ako sa puno ng sili. Sira ulo, Kalte. Sino ang magpupuno sa aking paglalamig? Bakit ka pa nakita? Bakit pa nakilala kung ang puso ko ay iwan mo lang at sasaktan? Kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito ay aking
kakayanin. Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala ka. Aanhin ang pag-ibig, ang puso ay nag-iisa. Sinong aking tatawagin? Sinong aking hahanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Bakit ka pa nakita? Bakit pa nakilala kung ang puso ko'y iiwan mo lang at sasaktan? Kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito ay aking kakayanin. Kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito ay aking kakayanin. Bakit ka pa nakita? Bakit pa nakilala kung ang puso ko'y iiwan mo lang at sasaktan? Kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito ay aking kakayanin. Bakit pa nakilala kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan? Kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito ay aking kakayanin. Ito ay aking kakayanin. Thank you po sa awitin. Salamat sa makiat. Welcome po sa lahat po guys sa baba. Share out po sa inyong lahat yan guys. Kaya kabuhay, Regina po, share out po sa iyo. At sa bagong dating po, nandiyan, kaya Romulo. Share out po sa inyong lahat yan. Kay Marites po, share out po kami. Charlene, share out din. And thank you so much. Bakit bumaba si Jean? Bakit bumaba? Walang anuman po. Shout out po sa iyo, Leo G from fans. Salamat din po kay Roda. Randol po, shout out po sa inyo. Randol po, shout out po. Ay, kumusta ka na? Anggi, how are you? Malungkot. Ano ginagawa mo dyan? Bakit malungkot? Bakit? Magpapaliwanag sana ako pero parang Yes po, okay lang. naunahan na ako eh.
Nakakahiya naman. Sinong nag-una? Basta nahiya na ako eh. Bakit ka nga nahiya? Wala namang problema. Sino ba una nagsabi? Shoutout po sa lahat. Bakit nga? Anong problema? May problema ka ba? Ha? Huwag kang problema kung ano man ang mayroon na nabuo. Kung mayroon mang nabuo na panibagong love team mo, naiintindihan ko naman yun eh. Ganun kita ko suporta. Ganun ako magmahal ng kaibigan. Lahat ng bagay ay suportado ka pagdating kay Leo. So, huwag ka malungkot kasi basta masaya ka, eh, suportahan ka ng tao. Diba guys? Tama ba ako guys? Tatanungin natin si Anggi kung masaya ba siya. Sabi ko naman Pero it's a kung- prank pero parang totoo na. Sino ba nung totoo? Para sa ibang tao, totoo na. Ganun ba? Ito umiyak. Bakit? Basta ako, sabihin ko sa iyo ang totoo. Wala akong ginagawang nakakasakit sa iyo kasi ayaw kong masaktan ka. Ang gusto ko lang, masaya ka palagi. Ngayon, malungkot ka na. Bakit? Anong dahilan? Anong dahilan? Explain mo sa akin. Basahin mo yung sinabi ni Nathan Joe. Nabalitaan nyo naman siguro kung ano yung nangyayari. Oo, may problema kami sa walang problema po. Wala pong problema sa akin kasi ako kasi is lahat ng bagay ay talagang naiintindihan ko yan. Ang gusto ko lang masaya ka. Masaya naman ako eh. Ayaw ko naman makita ka malungkot. Sabi ko naman prank lang yun pero sineryoso mo naman. So, okay lang. Siniseryoso ko ba yun? Lods Leo pala. Parang lang lumalapit, tutukain mo na. Ganun po ba yun, Jake? Basta, naramdaman ko kasi yung Leo G pala ang daling bitawan. Basta yun yung main general na idea. Hindi po ako. Kaya nalulungkot ako yun guys kasi prank lang naman yung isang love team pero para madaming may naniwala agad na parang anytime bibitawan niya na talaga. Pero okay lang. Guys, malungkot ako dahil lang doon pero okay lang naman ako guys. No problem sa akin. Kung prank yun, hindi mas okay. Di ba? Para sa akin ka pa rin. Charap ng tilapia. Taba-taba. Di ba? Kung prank man yun, wala problema. Parang Diba? seryosong usapan pero dinadaan sa joke lang. Alam mo kasi, Angki. Seryoso ba guys? Yung totoo Kahit guys. Anong masasabi nyo? Itutuloy pa ba natin to or hindi na? Bakit ba? Ano bang problema mo?
Ako, walang problema sa'yo. Kung mayroon ka mang ka-love team na panibago, ay okay lang. Ang mahalaga ay nagpapasaya ka ng tao. Yun ang pinaka-importante magiging masaya ang mga tao. At makita kitang masaya, masaya na rin po ako. Hindi mo ba naalala, ang sabi ko, pangako ko sa'yo, kailanman ay hindi ako magbabago. Nandito lang ako palagi sa'yo. Ang isang Leo ay patuloy na nagmamahal sa'yo. Kahit anong mangyari man. Tapos ngayon, nalulungkot ka. Ano bang nangyayari? Guys, ano bang nangyayari? Bakit ganito itong anggi natin? Oo nga. Iningatan ko naman eh. Sana wag ako yung lalabas Ay, masama dito. Iningatan ko naman eh. Iningatan ko yung love team namin. kaya nga. So, Nagugulat na ako, Anggi. Nagugulatan ako, Anggi, na nalungkot ka. Sa totoo lang kasi, anytime, basta kita. pero naniwala sila. So, okay lang pala na bibitawan niya na yung Ay, hindi ko sinasabing bibitawan. Kailanman ay hindi po ako nagsasabi bitawan ko ang aking nag-iisang Anggi. Alam mo yan. parang binibigay Eh, na ako sa kabilang love team eh. So, hindi kita Siguro- binibigay. Kasi siguro, nga, kayo nga lang, hindi ko nga akalain na may kwento pa lang ganun eh. Di ba? Ang sa akin lang, pag ikaw po ay may ka-love team na iba, willing ako. Kasi nagpapasaya ka ng ibang tao. Di ba? Wala naman akong ibang ano doon. Ang sa akin lang, nandito ako palagi sa'yo. Ayan guys, narinig nyo guys ha. Nandito po si Leo, patuloy na nagmamahal kay Anggi. paano yan may Wala mari? Wala may na po akong ginagawang masama. Ha? May Leo Marina eh. Nababasa ko dyan sa baba, sabi Leo Ano? Marina daw kasi. Ay, yung Leo Marie, wala po akong alam diyan. Kasi wala naman pong Leo Marie nung nag-live ako kagabi. Oh, wala po akong Leo Marie at wala din po akong Leo Gel at higit sa lahat wala po akong ibang ka-love team at wala po akong ibang talagang iniibig at wala po akong ibang tinatawag na kakaisang baby ko. Hindi ikaw lang. Diba? Pero okay lang Kahit sa'yo na iba yung ka-love team ko. So anong ibig sabihin nun? ay hindi ko sinasabing okay lang sa akin. Pag mayroon ka. Kasi hindi ko na sinasabi, sige, doon na si Anggi sa iba. Wala akong sinasabi ganun kasi wala namang alam diyan sa mga love team nyo. Basta, ang Leo G ay ipinaglaban ko. Ang Anggi ay pinaglaban ko. Ang sa akin lang, masaya ka lang, susuportahan kita. Kasi, isipin mo, marami rin mga bagay na pinagsamahan natin. Kahit naman sabihin mo na scripted po ito, syempre iniingatan ko rin yung pagkakaibigan natin. Ang dami kasing tilapia. Tinatanggap ko naman na scripted ito. Tinatanggap ko na maluwag sa puso ko yung pagiging scripted. Kasi yan ang gusto mo. Ang daming tilapia. Iginagalang ko yun. Yung tilapia, huwag kang tumingin. Sabi ko nga sa iyo huwag kang tumingin sa maraming tilapia na tinitinda. Tumingin ka doon sa gitna kung saan ka nakaharap. Sabi ko na sa iyo yan Huwag kang tumingin sa ibang tilapia. Tingnan mo kung ano yung nakikita mo sa harapan, mag-focus ka na dyan. Ganon din po ang pagpupukus ko sa iyo. Diba? Kaya suportado kita. Kasi sinasabi ko naman sa iyo na kailanman ay hindi ako magbabago sa iyo. Tapos ngayon nalulungkot ka, wag naman. Di ba?
Huwag kang malungkot, baby. Smile naman dyan, oh. O halimbawa man, mayroong magkakaroon ka ng love team, eh kung okay sa'yo, maging okay na rin sa akin. Kung hindi okay sa'yo, hindi, mas maganda. At tayo pa rin magkaka-love team. Ganun lang ako, guys. Nasa gitna lang po ako. Kung halimbawa man ito ay prank, eh mas mabuti, hindi totoo. Di ba? Mas mabuti, prank lang pala ito eh. Oh, ano problema doon? Kasi nga, baby, iniingatan kita. Alam mo yon, iniingatan kita sa mga kaibigan mo at sa mga taong nagmamahal sa iyo. Ganun po ako. Sana naman eh, huwag ka na malungkot kasi wala naman tayong problema. Tilapia lang kasi yung malakas eh. Anong tilapia? O sinasabi ko nga sa iyo na huwag ka tumingin sa ibang tilapia eh. Bakit ba? May problema ka ba sa ibang mga babae? Tanongin kita. May problema ka ba sa mga babae? Ang hirap magmahal ng pogi. Humanap ka ng pangit. Hindi. Wala yun. Huwag kang maniwala sa ganun huwag kang maniwala sa ganun na may hitsura at wala. Pag nagmahal ka, wala yun. Wala yung mukha. Yung sinakasabihan na humanap ka ng pangit at ibigin mo tunay, hindi pa ako naniniwala doon. Basta pag-ibig na ang paiiralin mo. Kahit anong hitsura yan. Mapagwapo, mapaganda, sexy, mataba, o ano man. Pagmahal mo. Ganyan ako. Hindi po ako tumitingin sa hitsura at huwag ka sanang tumitingin sa hitsura. Dapat ganun po tayo. Huwag po tayo mamimili kung ano man ang ganda ng hitsura mo, kung ano man ganda ang gwapo ng hitsura mo, ikaw walang hiya ka naman. Di ba? Ako, honest to say, sinasabihan po ako, marami akong tilapia. Kailanman po ay hindi po ako naghahanap ng tilapia rito. Simula na ako ay nag-YouTube. Nire-respeto kita. Ikaw, Angge, paprangkahin kita ha. Hindi to scripted yung sinasabi ko. Paprangkahin kita, Angge. Ang taas ng respeto ko sa iyo. Kasi nga, marami pong nagmamahal sa iyo. Ang taas ng respeto ko sa kanila. So, anong problema mo sa akin ngayon? Wala namang problema. Nagla-live lang ako. Oh. Jake, wala talaga akong tilapia, Jake. Alam mo na yan. Alam mo, Jake, na lagi kang nandito ka sa aking live. Wala po akong tilapia. Yun yung sinasabi ko sa iyo, na huwag kang makinig sa mga haka-haka at huwag kang makinig sa mga maraming sinasabi. Wala namang problema eh. Napaka-espesyal mo sa akin. Iniingatan kita kasi ang Mardination ay mahal ka. Ulitin ko sa iyo, yung Mardination ay ilang thousand yan. Mahal ka nila. Kaya mahal ka rin, mahal din kita. Iniingatan kita kasi ayaw kong magalit sila sa akin. So yun lang pala yung dahilan. Ano dahilan? Dahil ayaw mo lang silang magalit sa'yo. Ay, hindi yun. Hindi yun. Ang ibig ko sabihin dito, nire-respeto ko ang bawat isa. Hindi yun ang dahilan. Ang sa akin lang po dito ay ayaw ko makita kang ganyan. Ayaw ko makita ka ng ganyan. Bakit ba? Ano bang problema mo? Ikaw ba talaga ay umibig sa akin? Tanungin kita. Ang sabi mo dati, scripted ito. Oh, sige, scripted. Okay ako. Tanungin kita, umibig ka na ba sa akin ngayon? Aminin mo yung totoo. Mayroon ka bang naramdaman sa akin? Kasi naninibago na rin ako sa iyo eh. Ano ba talaga? Ano ba talaga naramdaman mo? Direct to the point talaga. Ano bang naramdaman mo ngayon? May feeling ka ba? O talagang ito ang feeling mo ay scripted lang talaga ito? Kasi ako,
Ilang beses na tinatanong ko yan sa iyo eh. Ilang beses mo na rin ako tinatanong. Ayaw kong makita kang ganyan. Kasi ang gusto ko masaya lang tayo. Ayaw ko rin pahirapan ka. Ayaw ko rin pahirapan ka. Kung ano mang naramdaman mo. Ano man naramdaman mo, sabihin mo. Kasi ipapagtanggol kita. Kailanman ay ipinagtanggol kita. Hindi kita binigay kanino man. Ilo po kay Puknot, Pani, shoutout po sa iyo, bro, Puknot. Kasi ang daming nagmamahal sa iyo, baby. Nakikinig pa Ang naman. daming nagmamahal sa iyo. Nakikinig pa Ang man daming, din ako dyan. sino? Si Fanny Poknot. Siya yung mag-decide. Siya yung magde-decide kung ano yung sasabihin ko sa'yo. Kasi may anak ako eh, si Fanny Poknot. Hindi, ang ibig ko sabihin dito, gusto ko lang malaman mo, Fanny Poknot, ano ba feeling mo? Sinasabi niya? Kaya nga sabi ko nga sa iyo, kaya ginagalang kita, nirerespeto kita kasi maraming taong nagmamahal sa iyo. Higit sa lahat, ang taas ng respeto ko sa iyo. Kaya ayaw ko makita ka ng ganyan. Ayaw ko makita ka ng ganyan, baka sabihin, inaway kita. Baka sabihin, sinaktan kita. Bakit? Gusto ko Ikaw makita ba yung dahilan? ko. Na nalulungkot ako? Hindi ko alam kasi ganyan ka eh. Pag-akit mo dito eh, ganyan ka na eh. Basta ang gusto ko lang makita ka nakangiti, okay na ako. Buhay na yung buong araw ko. Pakita ko lang makangiti ka. Kasi gusto ko yung makikita yung anggi na nakikita ko yung unang araw na talagang grabe. Yung pagiging berador ko nawawala. Ikaw ang unang tingin ko pa lang, nakita ko na agad yung talaga bang binago mo ang Poknot, tulungan mo ako dito, Fanny Poknot. Yung anak ko yung magde-decide dyan kung anong masasabi niya. Shoutout po kay Pani Poknot, shoutout po sa lahat po ng Team Liki. Lahat po ng Team Liki guys, shoutout po. Kung sasabihin ni Fanny Poknot na hindi, wala na akong magagawa dun. Kasi may anak ako eh. Dapat siya yung mag-decide. Basta ang gusto ko lang makita kang masaya. Gusto ko lang makita ka. Ayaw ko kasi makita kang malungkot. Akyat Fanny Poknot. Ayaw ko makita kang malungkot, baby. Hindi ko sanay na ganyan eh. Ayaw ko makita kang malungkot. Gusto ko masaya lang. Tilapia lang ang malakas. Mahirap kasi sa'yo, tumitingin ka sa mga tilapia eh. Shoutout po kay Crisostomo, hello. Shoutout po. Hello po, Ma'am Sunlight Canada po. Shoutout po sa iyo kay Jeffrey, kay Jake, nandyan po sa lahat. Crisostomo, shoutout. And then kay, siyempre of course, kay nag-iisang Fanny Poknot yan. Sila yung mga unang-unang mga ano natin, mga iniidolo. Sila po yung mga una talaga guys. Talagang sila po yung unang mga defenders sa mga talagang lumalaban sa margin natin. Bago kami. Karina po, shoutout po sa iyo. Kay James, shoutout din po sa iyo, James. Of course, kay Ma'am July po, shoutout po sa iyo. Shoutout po sa iyo. Super guys, maraming salamat naman guys. Siyempre po sa pagsuporta niyo po sa Leo G. Maraming salamat po guys kasi nandyan niya kayo palagi. Sumusuporta sa mga naniniwala po sa love team ng Leo G ay marami pong salamat. Kahit po ito guys ay dito lang namin ginagawa ito sa YouTube, sa mga channel namin, ay maraming pong salamat sa inyo. Siyempre po, salamatin natin si Anggi na patuloy din po umaakit sa channel ko, ang Kukumilon, Anong sabi? Si Poknot ba ang ama ng anak mo? Siya po yung anak ko. Hindi po siya yung ama ng anak ko.
Hello po kay Kuya Henry po. Shoutout po sa Kuya Henry. Kay Random Yuhan. Yan. Hello po kay Boss Double M. Shoutout po sa iyo. Maraming salamat po sa pagsuporta po at pagmamahal niyo po sa Luigi. Guys, ito papaliwanag ko sa inyo. Yung Leo G, nabuo po yan dahil po sa Mardi Nation. At ang Mardi Nation, bakit nabuo? Dahil po sa Mardi. So guys, ako po nagpasalamat talaga sa inyo. Of course, kay Idol Mariano at Cindy po, dahil po sa kanilang pagmamahalan, sa kanilang pagbibigay ng mga good vibes, nagkaroon din po talaga tayo ng tinatawag na Leo G dahil po sa kanila. So kaya hindi ko talaga po pwedeng hindi ko pasalamatan po ang ating Mariano at Cindy. Kasi yan po talaga ang sinusuportahan natin. Iisa lang po ang sinusuportahan natin, ang Mariano at Cindy. Siyempre po pasalamatan ko na rin po ang mga tao na nagmamahal po sa Leo G. Yun lang. Melky, pasensya ka na kanina Melky ha. Melky TV po kasi umakit ka kanina, hindi ka tayo napansin kasi kumakanta ako. Ang pagbabalik ng probinsyano. Salamat po sa iyo, Boss MM ha. Ayan guys, yung iba kong mga tao guys, yung iba kong mga stuntman dito guys, nandito po napapanood nila ako, nakikinig po sila sa ating live everyday. Kaya shoutout po sa lahat ng mga stunt woman ko dyan at saka stuntman ko po. At lalo na po kay Kuya na pinagkatiwalaan namin po sa larangan po ng stunt. Maraming salamat. Kanta ka nga muna. Kakanta ako para sa iyo. Para sa iyo. Kung mawawala ka sa piling ko, hindi ito makatanggap ng puso ko. At bawat pangarap ay biglang naglalaho, mawawalang saysay ang mabuhay sa mundo. Kung masamang panaginip lamang to, sana ako ay gising mo. Sa aking pag-isip, ako'y iyong yakapin at sabihin mong ako'y mahuli. Kung mawawala ka, hindi ko makakaya harapin ang bukas ng nag-iisa. Kung ako'y iiwan mo, paano na tayo? Sayang ang pangako sa isa't isa. Kung mawawala ka. Yan. Sana nagustuhan mo yung kanta ko, Angge. Sana nagustuhan mo yung kanta ko kahit na paus tayo. Okay ka na? Masaya ka na? Tawa. Masaya ka na? Para ang lungkot naman yung kinanta mo. Huwag ka nang malungkot kasi. Hindi ako sanay na ganyan eh. Masaya lang tayo. Oy, ngingiti na yan, ngingiti na yan, ngingiti na yan, ngingiti na yan. Kanta. Ngingiti na yan. Kanta ka pa. Gusto mo ngumiti ka muna.
Kanta ka. Ngiti ka Depende muna. Depende sa kakantahin mo. Yung pagngiti ko. May bayad. Gusto ko kasi nakangiti ka para masaya. Ayaw ko kasi nang hindi ka makangiti eh. Kasi ayaw ko namang sabihin ng mga Mardinisyo na inaway kita. Kumanta ka muna yung ano, yung love song daw. Oh. O sige, love song para sa'yo. Para habang nag-iisip-isip ako dito. Kasi baka sabihin ng mga Mardi, inaway kita. Kaya ayaw ko ng ganun. Gusto ko lang happy lang tayo. Ha? Okay? Okay? Mag-effort ka muna. Grabe naman. Talagang papahirapan talaga ako. O sige. Para sa'yo. Kakanta ako. Open cam. Wait lang, inayos ko pa, baby. Grabe naman agad. Gusto agad, hubad agad eh. Gandaan lang. Hubad agad ang gusto eh. Sana all. Sana all. Siguraduhin mo lang nakikiligin ako dyan. Kanta lang mo para maging bati kami, guys. Para magbati na kami, guys. Kakantahan natin yung ating nag-iisang angge ng Mardi Nation. At mahal naman ng mga Mardi Nation. Pwede bang off-cam lang ako? Hindi pwede. Hindi pwede. On cam dapat. Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapagani, walang iba iniisip, hindi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan, hanggang ngayon, di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Oh, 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 oh. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso mo? Aking nadarama ay paalam sa'yo. Asahan mo, ay
Di na maglalaho pagkat ikaw ang laman ng puso isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Ikaw ang dahilan, ikaw ang laman ng puso isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Ikaw ang mahal. Whoa, whoa, whoa. Thank you guys. Maraming salamat po sa walang sawang pagkinig. Ayan, masaya na siya. Yay! Yay! Wala na siyang tampo. Wala na siyang galit. Wala na siyang galit, guys. Maraming salamat po, Anggi, sa pagkikinig mo sa isang awitin. Sana po ay nakangiti ka na. Ayaw ko na rin po yung magpa-prank-prank ka. Kasi, basta ayaw ko na po. Okay? Wala na pong prank-prank tayo. Okay? Bati na po tayo. Okay? Kaya ganun ka nga. Ganun ka. Sige na. Yay! Yes! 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 Binibigil lang niya, oh. Yes! May nanalo na. Woo! Yun na. Ngiti na. Smile. Ah? Kanta pa more. Kanta pa mo. Yung nakakakilig talaga. Baka di ka kiligin eh. Yung maiinggit talaga yung mga Buhay ko ay sa'yo lamang. Pag-ibig na inalay ko'y sa'yo'y tapat. Ngunit ang pagtingin, sana'y gayon ka rin. At kung sakali mang ikaw mayroon ng ibang minamahal, at kung sakali mang tuloy nang mawala ang pag-ibig mo, sabihin ko
sakaling man magdusa, ito'y aking matitis. Mahirap man o mahirapis, baka sakaling mahal mo ako. Di mo ba naunawaan pag-ibig na inalay ko'y sa'yo'y tapat? Pagkat ako ngayon nangangamba sa'yo, at kung sakali man ikaw ay mayroon ng ibang minamahal, at kung sakali mang tuluyan nang mawalay ang pag-ibig ko, sabihin ko, at kung sakaling man magdusa, ito'y aking matitis. Mahirap man o mahirapis, baka sakaling mahal mo ako. Wow! At kung sakali man ikaw ay mayroon ng ibang minamahal, at kung sakali mang tuluyan nang mawalay ang pag-ibig ko, sabihin ko, at kung sakali man magdusa, ito'y aking matitis. Mahirap man, mahirapis, baka sakaling mahal mo ba ako? Mahal mo ba ako? Ayan ha, ginagawa ko na sa iyo lahat para hindi ka na magtampo, huwag ka na magalit sa akin, at higit sa lahat, bati na po tayo. Sana po ay nagustuhan mo po yung kanta ko na inihandog ko sa iyo. At sana ay kahit minsan huwag ka namin idamdam. Maraming salamat guys sa pakikinig ay. Huwag ka na magtampo please. Hello po, share po kay El Compadres po, kay Kuya. Ginagawa na po lahat para lang masaya po kayo. Hindi na. Ngingiti na yan. Ngingiti na yan. Ngingiti na yan. Ngingiti na yan. Yeah. Ngingiti na yan. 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 Ito pang kanta na to ay para sa iyo. Itong kanta na to para sa iyo. Pasalamatan. Ikaw na ang may sabi na ako'y mahal mo rin. At sinabi mo
pag-ibig ko'y di magbabago. Ngunit bakit sa tuwing ako'y lumalapit kay lumalayo? Puso laging nasasaktan pag may kasama kang iba. Di ba nila alam tayo'y nagsumpa na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang. Kahit anong mangyari, pag-ibig ko sa'yo pa rin. At kahit ano pa ang sabihin nila'y ikaw pa rin, ang mahal. Maghihintay ako kahit kailan, kahit na umabot man ako'y nasa langit na. Di ka makita, makikiusap kay bakala na ika'y hanapin at sabihin paalala sa iyo ang nakalimutan sumpa. Ako'y sa'yo at ika'y akin lamang. Umasa ka, maghihintay ako kahit kailan, kahit na umabot man ako nasa langit na. Di ka makita, iusap kay bahala na ika'y hanapin at sabihin paalala sa iyo ang nakalimutan sumpa. Ako'y sa'yo, ika'y aking lamang. Shoutout si Papi pala dyan. Nandyan si Papi. Shoutout si Papi. Kamusta ka na, Chupapi? Napadalaw ka, Chupapi? Ayan guys, ito sa isang awit po na nihandog ko po sa Rio G.
Bakit natatakot? Bakit natatakot ka ba sa kasama ko dito, Chupapi? Huwag kang matakot. Labas mo lang yan. Di maamin ang damdamin na ngayon'y wala ka na sa aking piling. Palang araw ang dalangin ay may hakap kang muli at maangkin. Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Batid ko na nasaktan kita ng labis, at sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon'y hinahanap kita? Ikaw pa rin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap na dayain ang isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko, mapapatawad ba ako? Mulit-muling sasambahin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita, o giliw ko. Ala-ala, pagkasama, mga sandaling dati anong saya. Pinipili, nalimutin. Bakit di maamin na wala ka na? Shout out po kay Chupapi TV. Shout out po sa iyo. Ang Welcome to my channel. pagbabalik. Batid ko na nasaktan kita ng labis, at sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? Ikaw pa rin ang hanap ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap na dayain ang isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko, mapapatawad ba ako? Mulit-muling sasambahin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita, o giliw ko. Shout out Ballpoint Man. Guys, mayroon po akong guest guys mamaya guys ha. May guest po ako kay Kuya Citizency 06. Ikaw pa rin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap na dayain ang isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko, mapapatawad ba ako? Mulit-muling sasambahin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita, o giliw ko. Ayan guys, mayroon po akong guest po kay Citizency po. Kay mamaya po, alas 7 po, 7:30 po. Sana makadalaw kayo guys. Walang anuman po. Ayan na po si Chupapi. Chupapi po, shout out po sa iyo and welcome to my channel. Yan. You always welcome here. Basta okay lang ako, walang problema. Sana all okay lang.
malapit na po tayo magtapos, guys, kasi po mayroon po akong guesting guy at saka mag-asikaso po ako ng pagkain ko. Okay, maraming salamat, guys. Sige, si Papi, akit ka muna. Ay, ano pala, mayroon pa palang gustong kantahin yung pagsubok. Okay, pagpagbigyan po natin si Papi. Pagsubok, pero hindi ko alam kung kaya ko to, ha. Try natin. Sabi ni Papi, pagsubok daw. Try natin po. Sana all, kaya. Ayaw. Wait na, ulit. Ulit ka na, please. Ayaw mag-ulit. Kaya mo, Angge? Pagsubok? Oo, pagsubok. Yung panglalaki yun, di ba? Oo, pero ayaw ulit ka na, please. Sa gitara na lang. Sa gitara na lang. Gitara. Okay, guys, para sa lahat po ito, guys. Lahat po tayo ay may kanya-kanya pagsubok sa buhay. So, kantahan niyo ako, sabayan niyo po ako. Kantahin po natin itong pagsubok. Isip ko ito sa mga panahon na isang mali. Bakit ka bumabalakid yung mundo na dalawa? Buhay ay sadyang ganyan, tirahin, pigilan. Tanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan. Pagkabigo, alinlangan, bumubulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong higil ang laban. Huwag mong isuko ang iyong labanan. Huwag mong siping ikaw lamang may matinig na kapalaran. Kay hindi tatalikuran ng ating Ama siyang lumikha. Di lang ikaw ang nagdurusa, di lang ikaw lumuluha. Sakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigo, alinlangan, bumubulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong tigil ang laban. Huwag mong isuko ang iyong labanan. Huwag mong isipin, ikaw lamang ay madinig at palaran. Kay hindi tatalikuran ng ating Ama siyang lumikha. Di lang ikaw ang nagdurusa, di lang ikaw ang lumuluha. Sakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigo, alinlangan, bumubulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, suko ang laban. Thank you po. Maraming salamat po sa lahat.
Thank you very much guys sa walang sawang pag-support po, sa pagmamahal po sa Mardi, sa pagsuporta po sa lahat ng mga reactors guys. Maraming salamat po guys. Ako muna ay magtapos ngayon guys. So, okay, ikaw muna Anggi. Go ahead. Wala na akong masabi. Okay. Nag-isip muna ako. Ha? Mag-iisip muna ako. Lalong-lalo na nandyan si Chupapi. Ay, salamat. Salamat po, Chupapi. Bakit gusto mo pa ba ng kanta? Hindi na. Ayan, shout out mo naman po, ayan, kay Christian Espine, ayan, sa Japan. Mega love shout out from Chrysostome Espine. Shout out po sa inyo lahat. Okay. Ikaw, okay ka na ba? Sige, mag-message ka. Anggi, message ka. Ano man ang message mo? Sa lahat ng ating Mardi Nation, sa lahat po ng mga sumusuporta, salamat po tayo. Maraming salamat sa lahat, ayan, ng Mardi Nation. Lalong-lalo na sa Mardi. Yes, maraming salamat po sa lahat guys sa pag-support niyo po, sa walang sawang suporta. Of course, sa ating Mardi, Mariano at Cindy po, isa lang po ang susuportahan natin. Sa lahat po ng mga kasama niya, suportado natin pong lahat. At syempre, of course, pasalamat din po tayo sa Mardi Nation na kahit pa paano po, yung suporta ng Mardi ay na ano. Ayan, si Papi, oh. Hello po, sir. Basta. Hello. Hello po. Oh. Hi, Miss Angie. Hi, sir. Saan ka ba ngayon? Dito lang po sa tabi-tabi lang. Sa bahay lang po. Saan bahay? Bakit ka napaakyat? Tinatanong mo lang kung malungkot ako tapos bigla kang umakyat. Hindi kasi napansin ko eh. Hindi lang dumalaw sa channel ni sir. Makikita ko na si sir. Maganda yung boses ni sir. Tapos ang naisip ko, malungkot. Bakit malungkot ka na siya? Maganda boses. Wala lang, napapaisip lang ako kasi parang nalilito yung puso ko eh. Hindi, huwag kang malito. Sundin mo na lang yung anong kinidabok ng puso mo. Wala. Talaga? Seryoso? Nagugulat nga ako sa kanya kanina, bakit malungkot na siya. Sabi ko, may problema ka ba? Sabi ko. Kasi malungkot na siya, sabi ko. Wala namang problema, magkakaroon ka ng love team, magkakaroon ka ng ibang love team. Kasi, ang pagla-love team kasi, kung gusto ng tao yan, susuportahan yan. Kaya sabi ko sa kanya, nabalitaan ko kasi na, yun na nga daw yung meron daw, yung love team nyo, pangalan love team nyo. Sabi kasi ni Chupapa, ipaglalaban niya daw hanggang huli eh. Sana all pinaglalaban. Hanggang kailan mo ipaglalaban, Chupapi, pag ikaw yung pinili ko? Hanggang sa dulo. Hanggang sa dulo naglalagay ng diba? Sana all mayroong hanggan. Kasi dapat kayo na pa umakyat kasi kayo na pa ako nagla-live kasi meron kasi akong guesting kay reactor citizenship. Dapat umakyat ka kanina. 7:30 pa naman yung guesting mo eh. Okay pa yan. Pwede pa yan. Pagbigyan muna natin si Okay, no problem. Diba? Chupapi, ngayon hala ka, Nawawala. pinababa mo. Wala akong ginalaw.
Nandito lang ako, malayo ako. Hindi, bumaba siya dahil sa sinabi mo. Bakit mo pinababa? Wala. Akit ka ulit, si Papi, tol, akit ka ulit. Kasi mamaya pa naman yun eh. Hindi, sabi ko lang sa kanya na mas maganda kung kayo na pa siya umakyat. Kasi mahabang oras. Pero okay pa naman kasi mamaya pa naman 7:30 sabi ni Kuya. Akit ka ulit, si Papi. Hello po, share po kay Ma'am Solin at saka kay Ballpoint Man. Share out po sa inyo lahat dyan. Oo, ayan na. Ayan, umakyat siya. Bakit nalaglag ka? Oh, wala Bakit nalaglag signal. ka? Oh, wala okay. signal. Kaya Wala nagtatanong si Anggi kung hanggang kailan daw ipaglaban mo yung feeling mo sa kanya. Si Anggi, ipapaglaban ko saan? Hanggang saan? Parang sinasabi mo, ipaglaban mo hanggang kaya mo, parang ganun. Hanggang dulo na buhay pa ako. Sana all may buhay pa. Talaga ba, Chupapi? Sana all. Parang totoo Hanggang may buhay ka. Tama? Bakit bigla kang lumilitaw, Chupapi? Oo nga, sabi ko nga. Ay, basta saan lang ako eh. Alam mo naman, gala, minsan laro. Sabi ko nga sa kanya, dapat umakyat sa kanina para mahaba yung kwentuhan natin. Sabi ko nga sa inyo, you always will come. Sabi ko nga kay Anggi, pag may love team si Anggi na iba, wala problema sa akin. Kasi love team sa YouTube yan eh. Saludo ako sa iyo, Diba? sir, yung Pilipino mo. Oo. May isang salita. Ako kasi sabi ko to Papi, 1 year na rin akong talagang nagmamahal sa Mardy. Pinaglaban ko talaga ng mga bata ng dito. Although, siguro ang hindi kilala ng Mardy, na reactor. Ako lang siguro ang hindi kilala ng Mardy kasi hindi pa ako nakadalaw sa kanila talaga. Tsaka hindi pa ako kilala nila. Pero ang suporta ko naman sa kanila talaga ay sobra-sobra. Talaga sobra. Oo, sir. Yun ang yung masabi ko. Ikaw, kung pupunta ka kay Anggi, welcome ka. Kung pupunta ka sa akin, welcome ka. Welcome Proud pala. nga ako sa iyo dahil na Papayag nagpakita ka bilang isang lalaki. Sakaling maging kami ni Angie, suporta ka ba? Ay, oo. Suportado. Sinasabi ko nga sa lahat ng Mardy na lahat po ng nagmamahal kay Anggi, basta masaya siya. Basta, kasi ang taas ng respeto ko sa kanya. Sana po sir, ay, huwag ka mag-alala, sir. talagang, yun ang Hindi hiningi ko ko talaga. sasaktan yung best friend mo or something. Kayo ba? Hindi ko sasaktan yan. Anong Sana pag-aalaga all mo yan? best friend. Sana all my best friend. Nagugulat talaga ako sa'yo, Chupapi. Totoo yan. Hello guys, sa baba guys, sana po ay, ito si Jipapi talaga, long time talaga. Wrong timing, wala na akong oras. Dapat kanina pa yan. Naku po. E di ang haba sana ng usapan natin, masaya sana tayo. Basta ingatan mo lang si Anggi. Hindi ko sinasabing tumbasan mo yung pag-iingat ko sa kanya. Ang sabi ko lang, ingatan mo at talagang kumbaga, huwag mong paiyakin kasi hindi ko pinapaiyakin. Gusto ko nga lagi masaya yan eh. Okay ba? Maraming beses na akong umiyak sa kanya, Chupapi. Sa drama yon. Walang taong papaiyak yan. Iingatan pa yan. Yun tayo eh.
Ay, tatakbo ako. Pupunasan yung energy. Yun lang naman. Diba? Kasi ang tanong diyan, papayag ba yung love team mo? Yun ang tanong. Papayag ba yung love team mo? Yung love team mo, kung sino yung love team mo dati? Sir, ang sakali kung papayag ka na si Angie, maging love team ko. Kung sakali Ay, lang ha. O, Sinasabi ko na nga sa iyo na si Anggi, basta masaya siya, walang problema. Kasi ang maganda kasi diyan pag masaya. Ano ba love team ko? Hmm. Wala. Nakalimutan mo na agad. Nakalimutan mo na agad yung love team mo, nakita mo na si Anggi. Grabe naman to. Ay. Susuportahan, ano ba to? Nabubulol na tuloy ako. Ako ay susuporta sa inyo. Kasi, ang gusto natin magpapasaya po sa Mardi Nation. Tama? Tama. Nandito lang po ako para sa inyong dalawa. Okay. Nandito lang Diba? rin ako, sir, nasusuporta sa channel mo rin. Salamat. Kasi, kayo na ba talaga kita gusto makausap? Kasi alam mo naman talaga, mga tulad ko, gusto ko talaga na makausap ka. Ayaw ko kasi yung baka mamaya yung mga tao, pag away-awayin tayo, papayag ka ba nun? Ay, hindi. Oo, Hindi, yun yung sinasabi ko sa'yo. Sa ganun, sir, ayaw ko umabot sa puntong ganun mag-away-away. Oo, yun nga, kaya gusto kitang makausap kasi alam mo bakit? May nabasa Gusto ko dito, talaga. sir. Ito, babasahin Ha? ko. May nabasa ko dito sa comments. Sige. Sabi niya, Angie, magandang kung mamili ka na si Angie para sa masaktan sa isa makamove on. Ganun. Sa totoo lang naguguluhan pa ako kung sinong pipiliin ko, yung mahal ko or mahal ako. Ano sa akin? Mahal? Basta ako, kung halimbawa man kayo ang magka-collab team, 100% si Papi, 100% talaga nandiyan ako. Walang problema. Kung sino mamili sa atin dalawa, sir. Oo. Dalawa. Oo naman, syempre. Kung sino man yung kung sino man yung gusto ng Mardi Nation, okay lang sa atin. Basta ako, always talaga ako Mardi, nagmamahal. Kasi kung walang Mardi, hindi tayo magkakilala. Tama ba ako? Asahan mo sa akin yan, Papi, magiging okay akong kaibigan sa'yo. Alam nila yan lahat. Pero Alam nila lahat yan. Opo. yan Yan lang po Ito ang message yan sa lang. dalawa. Idaan ko na lang sa kanta, no? Idaan ko na lang sa kanta.
Iralin ko isip ka o puso ko, nalilitong, litong. Sinong Yun. piliin ko? Mahal ko. Bakit madilim dyan? Anong press 1 yan? Anong press 1 yan, guys? Ano yung 1 at ano yung 2? Hindi ko kasi nakikita eh. Go ahead. At mahimik na. Sabi ni Boy Next Door kasi okay lang daw na mapunta ako kay Chupapi. Sabi naman ni Chupapi, paglalaban niya daw. Sanji, Yes? nakita ko si Pantimon na. Ha? Andito siya? Nandun sa kanina, kasama niya yung collab team niya. Nandun sa Mundial, kay Beryl ba yun? Anong sinasabi? Wala, puro katawaan sila eh. Ayan mo siya. Wala nga eh. Nagpakita eh. May sarili tayong diskarte dito. Ayan mo siyang dumidiskarte din siya. Kasama niya si Miss M. Basta wag niyang sisirain ng Mardi. Okay lang kung ano yung diskarte niya sa buhay niya. Pero yung isang video, napanood mo na. Hindi. Yung isang video na yun, medyo ilang linggo na eh. Ang sabi niya doon, hindi lumingon sa pinanggalingan. Sabi niya. Sa video, panoodin mo. Pero nandun sila, nagkatuwaan kanina. Tapos na. Ano tahimik? Hanip si Mami Kim, may iPhone na. May iPhone 13. Hello guys. Tina-charge ko lang yung isang cellphone dahil Hello, Sed. How are you, Sed? Salamat sa pag-akyat. Basta, Okay lang. How are you? Ano nangyari? Bumagsak. Bababa yung camera mo. Kasi mo, Manji. Wala. Bababa na po ako, sir. Salamat po. Ha? Bababa na po ako, sir. Salamat po sa pag-kids. Okay. Maraming salamat din sa iyo, Papi, ha? Hindi po, ingat po kayo palagi. Basta yun lang yung aking mensahe. Basta halimbawa man love team kayo, go ahead. Welcome muna. Sino si Angelica? Hindi si Anggi, kasi gusto niya magkalab team ni Papi. Kaya pala kanina. Sa pakulay. Kaya pala kanina, merong Maraming salamat sa iyo. Si Papi sa tawag dito sa pagdalaw mo sa channel ko, okay? Sige po, salamat po. Ingat po kayo, sir. Ingat po kayo, sir Lamot. Regards. Sid Lamot. Regards po ako sa Ingat. Mardi. Sige po, sir. Sige. Thank you so much. God bless and more power. Goodbye po. Good night sa inyo lahat. Good night. Magandang gabi po sa inyo lahat. Kumusta ka? Okay lang. Napagala kanina doon eh. Sakto nando si Pantima. Kanina. Ganun ba? Kaninong Kay,
Berhil ba yun? Babae yung may-ari ng LS. Okay. Kasama yung bago niyang lab team. Okay. Yung wala nga, Guys. nagpakita sa camera eh. Okay. Guys, maraming salamat guys ha, kasi meron na kasi akong guest guys sa kabila. Sana po ay napasaya namin kayo. Yung mga natin guys, wala yun. Okay na po yun. Kasi isa lang ang sinusuportahan natin. Okay po Ayun ka yun. na, Darlea. Oo. Ha? Sige. Oo. Bye-bye. Pasensya na sila kasi pupunta ako kay Citizenship 06. Sige. Oo. Punta kami doon. Pero, Sige. maraming salamat. Next time ulit ha. Sige. Salamat Sige, lang po sa ingat. lahat. Sige. Salamat Bye-bye. po sa salamat po sa lahat po ng mga sumusuporta po sa amin, sa walang sawang pag-support po. Ako po ay nagiging totoo lang pong tao sa inyong lahat, guys. Ayaw ko nang pagtapatin po kami tatlo kasi mahirap lang po 'yun. Kung halimbawa gusto ng tao si Papi, suportahan natin. Ganoon na po 'yun. Yan po ang real talk. Tapos, pagka suporta naman ng tao sama, Leo, Ligi, ay okay. Ganoon lang tayo. Huwag po tayong magsabong-sabong kasi alam mo naman, ang mga ibang tao, pag sabong-sabongin tapos mag-aaway, ayaw ko pa naman ng away. Love ko kayong lahat. Mahal ko po kayong lahat, guys. Lalo na po ang mga malapit po sa Marley. Nirerespeto ko po silang lahat. Akit ako saglit. Sige, akit ka. Miss Taray. Yes, Miss Taray is come. In my house. Akit ka. Para maramdaman natin yung naramdaman ni Miss Taray ngayon. Sige, go ahead. Boss Leo ang malakas. Maraming salamat sa iyo, boss. Double M ha. Sige, Miss Taray, go ahead. Come. Dali, akat ka kasi hindi ka na nakaakyat. Hello? Hello, Bakit parang- hello guys. bakit Ayan parang na, ano, marami parang- kasing naghihintay sa akin. Umakit ako sa LS mo. So, alam mo naman yung nangyari kagabi. Pero hindi tayo ko alam. nasasaktan. Hindi ko na... Sinaktan din ako ni Papi. Alam mo yan. Alam ka. Nakatipapi, sinasaktan mo to. Lagot ka. Nananakit ka pala ng Diba? damdamin ng babae. Pauwi ko lang, oh. Ito pa nga yung uniform ko. Kakauwi ko lang. Kala ko naka-end ka. Salamat naman at naabutan kita. Kumain ka na ba, Miss Taray? Sobrang, wala pa ako tulog dito ha. Sobrang pinaiyak ako ng mga to. Bakit ka umiyak? Baka naman kasi hindi totoo yun eh. Ikaw naman, masyado ka naman eh. Hindi, kasi naman, about kay Angie at kay Papi, sila na daw. Oh, tapos, naniwala ka naman. Nagulat ako, ngayon, tatawag ko nilahan eh. So, siyempre ako naman, sobrang nasaktan ako. So, wala akong choice na. Sige, umiyak na lang ako. Umiyak ako sa live ni Philcap kagabi. Ay, kaninang madaling araw pala. Oo. So, kasi, may nag-request kasi na, sabi ko nga, kay Angie, gusto mo kay Leo ka na lang? Ha? Bakit naman? Bakit pinapaubayan mo sa akin si Leo? Pinamigay na ako, kumbaga. Pinamigay na ako. Tama ba ako? Ginawa pa tayo ng thumbnail, Leo Marie. Oh my gosh. Sana all. Sabi ko, sikat tong lalaking to eh. Tapos, ganyan-ganyan lang. Nagwapong mo yan, dapat hindi ka sinasaktan eh. Alam ko naman sa nararamdaman mo na mapagmahal ka kay Angie. Ewan ko nga ba, bakit scripted kayo? Ako guys, itong kamay ko, pagod na ako sa katrabaho ko, ebidensya. So, buti lang hindi mahal ka mo si... agad-agad. Salamat. Mahal mo si mahal mo si kasi may nagbabalak na magkakaroon din ng Leo Marie. Ha? Sabi ko, inform muna na natin si Leo. Sabi ko, papayag siya magpag sa akin, love team, ganyan-ganyan. Huwag na basta-basta. Kasi sabi ko, sikat yan.
Di po ko sikat. Sorry. Di po ko sikat. Pares-pares lang po tayo. Wag naman ganun. Wag naman. Diyan ako magagalit sa iyo pag ganyan. Mare, makinig ka sa akin. Pag ganyan ang tingin mo sa akin na sikat, magagalit ako sa iyo. Wala pong sikat dito. Wala pong sikat dito. Parehas po tayo. Kaya nga sinasabi ko ng Marination, lahat po tayo dito, pantay-pantay po tayong lahat dito. Ayaw ko yung ginaganyan ako. Ayaw ko yung ginaganyan sila. Ayaw kong ginaganyan ka na sikat, mas mataas, mas malapit. Ayaw ko na ganun. Parehas po tayo dito. Parehas po tayo. Yan na po ang masasabi ko. Wala pong malamang, wala pong sikat, wala pong sabi ito, malakas, wala pong magaling. Tayong lahat po ay pantay-pantay. Okay, I know. Naiintindihan ko naman. Kasi ito, kagabi, hindi ko rin maintindihan sa itong mga to. Sabi ko, kung alam ko lang na sila na pala, hindi ko na sana naka-video call Sana all. pa. Oo. Sana all, no? Sana all. Sana all. Bago pa lang to kayo mag-alap team ni Auntie. Sila na Bago daw. lang kami. Yun ang nag-video call kami ni Auntie. Kaninang madaling araw, wala pa akong kurso, sobrang iyak ko talaga. Minsan naawa na sa akin mga kaibigan ko, lalaki lang yan, Tunit. Lalaki lang yan, maraming lalaki dyan. Ilang beses na ako nasasaktan sa YouTube talaga. Ayan mayroon ng Leo Marie, Isipin mo yan, Leo Marie. Ayaw mo yung mga tao dyan kasi alam mo kung pareho tayo nasasaktan So, paubayan na natin sa kanila kung ano yung nararamdaman nila. Kaysa naman na mag-away-away pa tayo. So, partip na lang tayo. Walang away naman Hindi mo ba alam, nandito si kanina? Kung ano hindi maganda pa nangyari, ako tinanggap ko na yung sorry ni Andy. O sige, total, di ba? Nasa yung nasa si Papi. Sige. Kasi alam mo ba, tawagan namin ni si Papi? Love. Love. Sana all, may love. Sana all. Pero may hand na siya. May hand din. Tayong Sana all. Patay. Sana all may honey. Leo. Wala tayong magagawa. Yung honey, di ba yung honey is honey, di ba? Han. Tawagan nila. Okay, ang ingay nila sa group chat Han. Sana all. Sana all. Okay. Huwag kang mainggit. Marami naman magmamahal sa iyo, no? Sa ugali mo. Mabait ka naman Wala naman. Pero, Wala naman. kasi may mga kumukontra naman kasi sa akin. Bakit? Masama ba magmahal sa YouTube? Tapos may mga bata pang ginagest nila. Grabe. Kaya nagalit ako. Si Angelica at si Marco. Ito lang masabi ko sa iyo. Tayong lahat ay magkakaibigan. Dito. Oh yeah, yun talaga. So, wala tayong dapat pag-awayan at walang pagtatampuhan. Di ba? Kaibigan tayong lahat dito. So, paglaban natin yung Marination, hindi yung kapakanan ng isang tao. Kapakanan ng isa ka lang. Palaban natin yung Kasi wala kahit naman magkakampihan sa Martination, gagawa pa rin ng kalokohan Guys, eto sa mga ibang boys dyan sa Martination, kapag may gusto kayo sa babae, please lang seryosohin nyo na. Huwag yung trip-trip lang. Huwag kayo magtitrip-trip dyan kayo ha. Sabi ni Marie, huwag kayo magtitrip dyan. Sabihin mo, amin natin si Marie, ang ganda niya. Try natin kung hanggang sana ang ano niya, yung level niya sa pagmamahal. Salamat po sa Desiree. Kasi alam mo, Leo, masirap kasi magwala sa isang lalaki. 29. Basta huwag kang magano. Huwag ka lang malungkot kasi nakasuporta ako sa'yo. Alam mo ba yun? Hindi mo ba alam na nakasuporta ako sa'yo? Wow. Ramdam ko naman. Ramdam ko naman yun. Mag-alapin pa kayo ni Andy. Pero sa nararamdaman natin dalawa, so kailangan tayo maging bumangon ulit. Ayaw mo yung mga nasaktan tayo. Ano bumangon? Hindi. Ano ba mga... Kasi, di ba? Sobrang sakit Pati ako nadadami sa kanitaduhan dili. Ang saya-saya ko mag-react. Simula nung nag-react ako sa Mighty, puro na issue na ako sa buhay na to. Puro issue niya. Ano? Kahit na busy ako sa trabaho, ini-issue ko pa rin
Hindi ko alam kung anong gusto nyo. Okay. Hindi ko alam kung anong gusto nila sa akin eh. Ano bang gusto nyo malaman Kasi sa nga akin? maganda, Guys, kasi nga maganda ka nga. Kasi nga maganda ka daw. At saka libo ka daw. maganda nga. Libo ka. Pero yung nangliligaw sa akin, ginagagawa ko. Eh, siguro hindi siguro para sa iyo. Diba? Malay mo mayroong iba diyan na para sa iyo, di ba? Uy. Sana Wala all. akong masabi. Wala akong tinitipuan. Wala akong Sana all. tinitipuan. Host. Kasi Shout out mahirap kay Joby. mahirap na eh. Shout out po sa mga hosts here. Shout out kay Joby po. Welcome to my channel. Gawan ka na, Leo. Sabi po ni Sandobet. Hindi po ma'am. Hindi po ma'am. Ito ay kasiyahan lang po. Kasi ako, handa ulit ako magmahal. Pero gusto ko legit. Seryoso. Ganun. Yun. Pero kung gago ka, huwag mo nang ituloy. Huwag mo Ako nang rin. takpan. Ganun lang. Ako rin. Tama ka. Tama ka. Di ba, legit gusto mo? Ay, ako din. Gusto ko Number yung one legit na yung legit. ang gusto ko. pagmamahal. Love team na magshota na. Para mapasaya natin yung Mardimension. Sana Bakit all. tayo actor? Di ba para magpasaya, hindi para manggago? Tama ba ako? Ayan. Ayun, nasa baba. Hoy, huwag kayong manggagawin sa baba ha. Huwag kayong manakit ang damdamin ng babae. Dapat ang babae minamahal, hindi sinasaktan. Tama. Basta sabihin ko sa iyo, kung masaya ka po sa mga ginagawa namin, isa pong napakataas na paggalang po sa iyo dahil babae ka. Ako kasi, Marie, napakataas ng respeto sa babae. Yan ang po ang kaya ko ipagmalaki sa lahat. Yun lang talaga, wala na akong iba. Yun lang. Kaya, Alam mo, maraming salamat. sa lahat ng nakilala ko lalaki, ikaw yung hindi nagbibiro sa akin ng ganyan. Never mo ako binabash. Never mo ako Hindi naman kita binabas. Bakit naman? Mga... Wala. Hindi Nakikinig lang kagaya ako ng sa iyo. ibang kakilala ko, kung magsalita, kala mo, siya yung nagpapalamon sa akin, siya yung nagtatrabaho eh. Kaya Leo, bago ka mamili ng babae, siguraduhin mo hindi ka masasaktan. Ganun ba yan? Salamat, Maria. At, Hindi na tayo bata. Meron, Pwede na, sana, meron, pwede natin sa mga future dapat pinag-uusapan niyo. Guys, kung talaga maging mature kayo ang pag-iisip niyo, dapat maging mature din kayo sa pagmamahal. Kung mahal niyo talaga isang babae, huwag niyo naman sana pagtripan. Hindi kami babae na tissue lang, damit lang, na palitan lang. kaya nga po. Ano yun? Siguro, isang araw, wala na kayo. Ano yun? One day, isang araw, ganon. Hindi mo na inabutan ng isang linggong pag-ibig. Ganun ba? Saglit lang pala kayo? Grabe naman. Ano talaga, Leo? Wala akong tiwala sa mga ibang lalaki dyan. Wala akong tiwala. Bukod pa sa'yo. Siguro sa'yo may tiwala ako eh. Maybe. I don't Ay, know. salamat naman. May tiwala ka sa akin. Thank you so much. Buti ka pa, may tiwala. Samantalang yung iba, walang katiwa-tiwala. Alam mo, pag-isipan mo muna yan. Kasi hanggat may oras pa, pwede ka naman magsalita sa akin. Anything sa messenger. Huwag mo na lang ipagsabi sa public. Pahala sa buhay nila. Talaga? Pwede ba kitang Ano maging pa kaibigan? magpa-public mo na lang? O, bahala ka. Mas maganda yung public Pwede na ba lang. gusto mo ba maging kaibigan kita sa messenger mo? Yun na nga ang balak nga. Nag-usap kami ni Andy. Sabi ko, sige, kusapin ko si Leo. Kung papayag siyang maging kalap team ko na legit. Na walang scripted. Sabi ko, gumagawa ka na agad ng tamlin. Sabi ko, kusapin muna natin si Leo sa live. Kung papayag kang magkakaroon daw ng Leo Marie. Leo Marie. Ang ganda ng pangalan na yan ah. Leo Marie. Ako ayoko mag-assume sa gwapong mong yan ah. Ayoko mag-assume guys. Ay, Baka hindi. sabihin nyo, Hindi, ay, walang di ganun. tunit magpag-rap sa gwapo. Ayoko mag-assume. Walang ganun. Ayoko nang ganun. Hindi po ganun. Paspas na po tayo dito. Ayoko po nang ganyan. Kasi po, pagdating sa Mas pagmamahal, mabuti. pagdating sa pagmamahal, pag nagkagusto ka, walang maganda, walang gwapo, walang mataba, walang payat, basta pag ginusto mo, ay talagang mahal mo. Ang sa akin lang talaga ay, ang sa akin na talaga ay, Andy, ang sa akin na talaga, ang pakamahal eh. Marie, Nakikita alam mo ko Marie, basta sabi ko lang sa iyo, ang gusto ko lang sa babae, yung i-respeto ako.
Wala nang iba. Hindi ko hinahanap maganda, ano mang itsura, mayaman, mahirap, Wow. ano man, wala akong pakialam. Basta ang akin lang, pag may respeto ka sa akin, re-respetuhin din kita. Yan lang po. Kaya maraming salamat sa pag-akyat mo dito, okay? Kasi You're Marie, may welcome. gising pa ako. Basta, nandito lang ako para Mm. sa'yo. Kung meron ka naman problema, pwede mo naman ako kausapin sa Messenger, or pwede ka lang umakyat sa live ko, i-guest kita. Kung, Okay. ikaw na Papayag ka, bahala maging kung aakyat magkaroon ako? ng Leo Marie. Sana Hintayin all ko may yung Leo decision mo, Marie. pero di ako nagmamadali. Ayan guys, hintayin na lang natin decision niya kung papayag ka maging Leo Marie. Basta Hintayin ko na lang ako, decision mo. basta ako, Marie, nagagala kong inakit ako ng napakagandang babae sa harapan ka mismo. Hindi na, maganda nga, niloloko naman ako. Di ba? Kahit anong gawin ng makeup, lolokohin pa rin ako eh. Ilaw, ilaw. Wala, sige, Hello? sige. Ayan. Narinig mo Ah. ako? Nalaglag yung Ah, ano ko. Nabali yung stand ko. Yan, Sige, okay na. sige. Nandito pa ako. Marie, Wala lang. ang masasabi ko lang sa iyo, Marie, ay napakabait mong babae, maganda. Kaya ako ay talagang pasalamat ako sa iyo sa pag-akyat mo dito. Okay, maraming salamat sa iyo. Sana ay hindi lang ito ang Dahil kay unang Auntie. pagkikita natin. Hindi lang itong unang pagkikita natin, ha? Maraming salamat sa iyo kasi mayroon pa akong guesting sa kabila doon kay Sufficiency 06. May guest po ako ngayon kaya ako muna ay Bakit naman kasi ngayon ka lang umakyat? Bakit ngayon ka lang umakyat? Kasi, eto may kasabi ko kay Auntie. Auntie, sabi niya, Tunet, Titiya, pwede kayo, mag-ano na lang kayo ni Leo? Mag-rap team na lang kayo? O sige, pero kailangan kausapin ko muna siya sa live. Sabi ko, hindi pwede decision ko kung papayag Ang siyang gusto ko kasi sa mag-rap tao, team sa akin. ito naman masasabi ko, ang gusto ko sa tao, yung kaya kong ipaglaban at kayang ipakatotoo sa maraming tao. Yun na po ang gusto ko. Wala na po kong ibang hinihiling, wala akong requirement sa babae, ano man yan. At higit sa lahat, respeto lang. Kasi ako talaga, Marie, napaka-respeto ko talaga sa babae. Napaka-respeto ko sa babae. Napakataas na respeto ko sa babae. Kahit na ako babastusin, basta yung babae, ayaw ko talaga yung binabastos. Okay. Kaya, Nasa ang gusto ko decision lang- mo yan. I respect you. okay? Maraming salamat, Marie, kasi may gising pa ako. Basta, Wala na. kung ano yung decision mo, handa akong tanggapin. Okay. Salamat sa iyo, Marie. God bless and more power to you. And Ayan. Sa'yo salamat sa din. pag-akyat. Basta, Okay. huwag kang masyado magpapapekto sa mga ganyan-ganyan. Tuloy-tuloy mo lang yung pagre-react mo. Kung gusto mo Oo naman, mag-love oo naman. team, sabihan mo lang ako. Okay. Sige. Pag-isipan ko muna yan, ha? Opo. Okay. Ay, sige, God okay lang na. bless. Diba, pa-end ka Opo. na daw, sabi. Yung puti okay na lang, na, nabutan posible. kita ka, uwi ko lang sa work ko. Next time, Tignan mo, akyat ka dito. Next napaka-haggard time. ko pa yan Haggard ko yan Hindi, Hindi naman haggard. Okay naman. Maganda naman yun. Maganda ba yan? Pangat-pangat ko nga. Maganda ka. Kasi kung hindi ka maganda, hindi ka ibigin ng isang tao. Alam mo, Kalabting. kung talagang maganda ako, dapat hindi ako pinagtitripan ng ibang lalaki. Ganun. Hindi, baka na siguro mayroon na siguro iniisip yun. Diba? Guys, Okay? Okay. Paano? Ako'y wala ng oras. Marie, next time na pag-uusap natin, ha? ingat ka na lang. Oo. Pasensya na talaga ako pinangingi ng pasensya sa'yo dahil wala na tayong time kasi pupunta na ako sa kabila. Tapos kakain pa ako, nagugutom na ako. Kung ako nga rin Salamat. kailangan ko rin tapos may LS pa ako mamaya. Salamat sa'yo. Okay. Huwag ka magpapikto Sige, sa mga ingat ka na tao. lang parate. Huwag mong magpapapekto. God bless. More power. Bye-bye. Thank you. Thank you guys. Supportan nyo guys. Sa walang sawang suporta guys sa aming lahat. Sana po ay huwag kayo magbabago sa amin. Higit sa lahat guys.
sa Mardi. Lagi kong pinaalala sa lahat yan na ang Mardi guys ay higit sa lahat. Yun talaga ang ating susuportahan. Yun lang. Basta ako, hindi po ako naghahanap ng tilapia. Yun lang masasabi ko. Hindi po ako naghanap ng tilapia at higit sa lahat, hindi po ako naghanap ng tahong. Okay? Thank you so much and God bless you and more power. Salamat po sa mga umakyat, kay Anggi, kay Tipapi, kay Sed, Roymond, kay Jen, Nunez, salamat po sa iyo. At sa kay Neil, hindi ko nasikaso kayo na kasi kumanta ako. More power and God bless you. See you tomorrow again guys. At mahal po kayo. Basta po lagi lang po tayo masaya. Saka yung respeto po, huwag na po mawawala sa atin. Nagiging masaya po tayo.